Kailukanuan, nasa episode 18 na po tayo. Tara po, dito po tayo ngayon sa Luelco, Aringay. At dahil magsisimula na po ang kanilang unang araw sa Pailawan, may pa-fireworks opening po sila. Tara! Ayun o! Wow! Welcome to Luelco, Aringay. Pasok na po tayo. Ipa-share kayo dito yung nagkailukanuan. Tayun! Ito'y bungad pa ilang kailukanuan, makita tayon dagijay concept da iti bilen. Kaskada makukulay na ilaw sa kanilang mga bilen. Ituyak man nagpicture kailukanuan. Diyan ay anak ni Jesus, Diyos sabsaban at dati talong nga hari nga nagsidalaw, nagsilbing mapa nila ay ang tala. Yun o kailukanuan. Wow o kailukanuan. Nagngato malahiganti nga Christmas tree da nagpintas o. Welcome to Luelco Small World Kailukanuan. Dumanon tayo. Wow, nagmayat pa dito nga pagrampanan Kailukanuan. Excited na rin ba kayo Kailukanuan kung ano yung makikita po natin sa loob? Uray siya Kailukanuan, excited ako. Niso nga kailangan tayo pa ma-exercise. Agsala tayo pa biit. Tara. Taji! Wow! Nasa small world na po talaga tayo Kailukanuan. Super cute! Makapa-amaze nga iti konseptuda. At ito naman po ay nire-representa po nila ang iba't ibang mga bansa. Gaya po ng Ireland, Korea, India, Netherlands, USA, China, Pilipinas, at iba pa. So nga nagpintas ka Ilocanuan no, dati ading yu or mga kids yu, nagmayat nga ipasya rito yung ti small world ka Ilocanuan, tagamin kat talaga nga makayatan dati pintas na. Ang galing po talaga ng mga team ng bawat branch offices po nila ka Ilocanuan. Like Agoo Area Office, Rosario Area Office, Nagilian Area Office, Bangar Area Office, Bacnotan Area Office, and Aringay Area Office. Pwede po kayong mag-picture-picture dito kay Ilocanuan. Meron lamang po silang babala na bawal pong hawakan ng kanilang mga display. Masatisfy ka langan kay Ilocanuan sa mga makikita mong nire-represent po ng bawat kultura po nila. Hasla tayo matlang na panyan ti bansadan. Balik po ulit tayo sa mga bilin kay Ilocanuan. Ituloy tayo di panang rikos tayo dito yan ti bilin. Bawing-bawi ang pagod mo dito kay Ilocanuan. Iso nga alukuyin kayo with your family, friends, and special someone mo. Mayat pagbandigan talaga dito kay Ilocanuan. Iso nga umay kayon. Agpitsurak pa man dito kay Ilocanuan. Ay mabainaksa. Ay sige. Ngayon naman kay Ilocanuan, sa Christmas tree naman tayo. Kay Ilocanuan ni, kita nyo nagpintas ti pinangaramid dadagay Christmas tree dagay department ni. Napaka-creative po nila, gaya po nito, basket na may parol na may ilaw. Ang ganda, diba? Wow! Yun sa kabila naman kay Ilocanuan, kalugong nga silag kan, paypay, ang gaganda. Anyo mat dito bangera kay Ilocanuan ni nagsimple, nag-cute, informed nga star da di Christmas light, napaka-simple pero meaningful. Picture muna ako kay Ilocanuan. Kay Ilocanuan, kita nyo dahil ito Christmas tree dani nag-cute.
Aduti pala mo na nga babasit, ada pa iti snow country na nga nakapalibot dito'y little house na. Tapos Christmas tree, nakita mo yung trend ni nag-cute. Kan dito'y baba iti Christmas tree kay Locanuan, nagado iti babalay nga little mat lang ngayon oh. Nagado pa nga klase nga Christmas tree dito nga banda kay Locanuan, nagpipintas dayon oh. Kay Locanuan kita nyo ate ani nag-colorful dating nga Christmas tree. Kita nyo dyan din nga ito ni nagmayat. Asla dalagang Pilipina nga Christmas tree. Nag-cute ni Tula din tayo mamot. 1, 2, 3, pak! Philippines! At lastly kay Locanuan, sa mga parol naman po tayo. Napakagaling na nga, creative pa sila sa mga paggawa ng kanilang mga parol kay Locanuan. Ganda! Ito, cute! Pati din ito kay Locanuan, napakaganda. Halos lahat sila kay Locanuan ay napakaganda. Ang cute din ito. Wow. Kaya tayo nga banda ni kay Locanuan. Kay Locanuan yung hindi nababanog sa kakalakad dahil sa kanyang maladar ng bangs. Dahil ito'y pa ini kay Locanuan. Nag-cute recycle dahil 3 hari. Adu launay nga paglibutan dito yan tiluwil ko kay Locanuan nga nagpipintas dagiyay bilin, Christmas tree, dagiyay parol, kan dagiyay small world da. Ni, napadaan sa Spider-Man kay Locanuan. Mayat man dati kay Locanuan, ngumatok man, sabay tugaw. Wow! Nagpintas talaga niya kay Locanuan, kasing pintas ko. Day taman! Ano, kay Locanuan? Mahaba-haba pa ang lilipad din ng aking bang sa araw na ito. Kaya huwag kayong bibitaw kay Locanuan ha. Samahan niyo ako sa aking muling paglipad. Tara! Day taman! Sa wakas kay Locanuan, nalpas tayong matlangan na rikos itipintas itipaskuhan dito luwil ko. Kaya tara kay Locanuan, hapan tayo matpapanan, dagyay pailawan iti na dumaduma nga ili iti elyu. Simula bagata, naging gamyanan. Tara kay Locanuan. Aratoy tayo night market iti Rosarion kay Locanuan. Makukulay na Christmas light iti nakaarpos dito'y kay Locanuan, dito yan ti food court areada. Kana dumaduma pa nga napipintas ti palamuti iti pailawan damot. Mapapawaw ka na lang sa liwanag. Maging ang kanilang Christmas tree, simbahan dito'y bayan ti Rosario kay Locanuan nagpintas. Santo Tomas na po tayo! Wow kay Locanuan, ramdam mo na rin ba ang Pasko? Lalo na no kasto iti makita nga nakasabit sa bungad pa lang ng highway, makukulay at naglalaki ang mga Christmas tree, maging sa munisipyo at simbahan ng Santo Tomas, ang ganda oh!
Adtoy tayo agon kay Ilocanoan, my beloved town. Makukulay at nagniningningan na animoy kumukuti-kutitap na tala sa mga Christmas tree. At ang masasarap na pagkain na pagpipilian sa night market kay Ilocanoan. Pati dagitoy napipintas nga konsepto da iti recycled Christmas tree da ken Belen. Isama pa ang ganda ng simbahan kay Ilocanoan. Ayun oh, nasa pugo na po tayo kay Ilocanoan. Wow! Napaka-creative naman kay Ilocanoan. Nasa tubaw na po tayo kay Ilocanoan. Nagpintas nga rainbow Christmas light na kay Ilocanoan. Nagmayat ag picture maging sa highway pa lang makita mo na sa tingkad ng ganda ng kanilang mga pailawan kay Ilocanoan. Pastamat kay Ilocanoan sa kanilang night market. Masarap na barbecuehan kay Rica's Barbecue na po kayo. Masarap na nga, swak pa. Kung ang hanap natin ay sulit sa sarap na nga, unless sabaw pa, tara na kay Quiet Parisan kay Ilocanoan. Wow! Napakaganda ng kanilang mga Christmas tree kay Ilocanoan, napakatangkad at napakatingkad ng kulay. Sa Aringay naman tayo kay Ilocanoan, dito'y bungad pa ilang itisimbahan kay Ilocanoan, nagpintas. Pati dagijay Christmas tree da kay Ilocanoan. Ayun o kay Ilocanoan, say hi! Hello po! May mga pasabog pa silang sayaw kay Ilocanoan at ang kanilang magandang fountain. Nasa kaba na po tayo. Kaba nga nagadu-adu iti matitingkad na Christmas light da kay Ilocanoan. G Plaza pa lang makita yun kay Ilocanoan. Tilawag iti highway. Nagpintas kay Ilocanoan. Dito'y tayo matanayan tinagilian kay Ilocanoan. Wow na wow, nakaka-amaze talaga mga Christmas light nila kay Ilocanoan. At ang mga kanilang mga konsepto sa kanilang mga Belen. Yun oh, bawang na po tayo kay Ilocanoan. Sango pa ilang tisimbahan oh, tanaw na ang ganda. Pati matdagyay Belen, kan parol kan Christmas tree da oh kay Ilocanoan. Wow! Hello po kay Ilocanoan! Ayun po sa kanilang munisipyo kay Ilocanoan, napakaganda din. Ayun o. Sa San Fernando na po tayo kay Ilocanoan. Wow! Ayun o kay Ilocanoan. Nagpipintas nga pala muti iti Christmas light da. Dito'y City of San Fernando. San Juan na po tayo. Makita tayo mat kay Ilocanoan. Iti Christmas village da dito. Yan ti Paskuhang bayan. Nagpintas kay Ilocanoan. Sa Baknotan naman tayo kay Ilocanoan, ayun no, napakamakulay at napakamatingkad ang kanilang mga parol at kanilang mga Christmas tree at Christmas light, ayun no. Hello kay Ilocanoan, say cheese! Sa Balawan na tayo kay Ilocanoan, nagadumat launay ti palamutida kay Ilocanoan, dito yan ti highway. Maging sa kanilang simbahan at sa kanilang Balawan Farmer Civic Center.
Siripon tayo mat kay Lucanuan, dati bayan ni Tiluna. Yun po, naggaganda ang mga Christmas tree at mga Christmas light. Dito na po tayo sa Bangar kay Lucanuan. Nag-cute mo di Christmas tree dani kanda di nakakabil nga siging da nga there is joy in Bangar. Sa Sudipo na po tayo kay Lucanuan. Nagdakkel nga malahiganting Christmas light da. Wow, oh, may program po sila. Kanada iti hanging pa yung Christmas light da nga colorful kay Lucanuan. Ayun oh. At ang La Union Capitol naman ang uli po nating pupuntahan kay Lucanuan. Ayun o, ang ganda kay Lucanuan. Napakamakulay na kumukuti-kutitap at nagaganda ang mga nakasabit na mga parol at ganun din Christmas light. Pasko na talaga dito sa Kapitolyo kay Lucanuan. Iso nga umay kay dituin with your friends and your family. Gaputa na banog tayo kay Lucanuan nga nagrequest pa silawan dito Eliu. Tayo pa'y mga Canada iti gift voucher da kay Lucanuan para sa inyong mga inaanak. Order muna tayo kay Lucanuan. Ito po ang kanilang menu kay Lucanuan. Iso nga ti orderin tayo kat. Unlimited sanggipsal for only 229. Bago po ang lahat kay Lucanuan, meron po silang reminders dito. Tara na po kay Lucanuan dito sa Grills and Zizzles located at San Jose Norte, Agoo, La Union. Wow, napaka-organized naman po yan, kuya. Shoutout po sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating YouTube channel. Agyaman ako launay kay Lucanuan. May the Lord bless you always. Kay Mr. Samuel Bigso, kay Mr. Mark La Rosa Bambico, to my family. Shoutout po sa family Platilla. Lastly, kung kailangan nyo po na mag-rent ng sasakyan, tara na po sa Garce Rent a Car and Carpooling. Just message them sa kanilang Facebook page kay Mr. Mike Jeff. Salamat kay Lucanuan. God bless you. At dahil nabisinan na kami ng aking jowa sa kakapagna, tayo agluton kay Lucanuan. Agluton tayo pa kay Lucanuan. Gaputan nabisinan kami ng biyahe kay Lucanuan. May kailangan masyaralty. San Juliet ako. Action lang na. Premium buy. Ayun o, may Lucanuan. Palaki ang malun. May naluto na sa wakas. With the collaboration of Paring June on Wheels.